Hindi lamang pagdiriwang na kasaysayan at kultura ang naging tampok sa Sandugo Festival ngayong taon. Naging daan din ito upang higit pang palakasin ng pamahalaang panlalawigan ng Bohol ang ugnayan nito sa San Juan City at sa lalawigan ng Cebu para sa mas malawak na kooperasyon sa turismo, kultura at kalakalan. Narito ang ulat ni Aileen Navarro. Mula sa makasaysayang diwa ng Sandugo, isang panibagong yugto ng pagkakaisa ang isinusulong ng Bohol. Sa pamamagitan ng pagkikipag-ugnayan sa San Juan City at sa lalawigan ng Cebu, layunin itong palawakin ang kooperasyon sa turismo, kalakalan at iba pang programang maghahatid ng pangmatagalang kaunlaran. Kasabay ng iba't ibang aktibidad ng Sandugo Festival, tinanggap ng lalawigan ang mga opisyal at delegasyon mula sa San Juan City at sa lalawigan ng Cebu bilang bahagi ng pagpapatibay ng ugnayan at pagpapalawak ng kooperasyon. Sa ginanap na Sisterhood Agreement sa pagitan ng Bohol at San Juan City, binigyang diin ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga lokal na pamahalaan. May magtulungan. Sabi ko kay Gob, yung mga produkto ng Bohol Province, yung mga tourist sites yun, mga tourism opportunities, i-promote natin yan sa San Juan, lalong-lalo na sa Green Hills Shopping Center na yung pinakasikat namin na shopping center na sana minsan kayo rin po ang makadalaw naman sa lungsod ng San Juan. At pagkakataon din na ito upang tayo po ay makapagbahagi ng best practices pagdating sa governance, yung mga magagandang ginagawa natin sa ating mga lokal na pamahalaan dito po sa lalawigan ng Bohol. Pero din po sa lungsod ng San Juan, magandang ibahagi natin sa isa't isa para mas sumunlad pa ang ating bansang Pilipinas. Hindi nagtapos sa pagdiriwang ang kooperasyon ng mga lokal na pamahalaan. Sa isinagawang Sug-Bohol Sisterhood Agreement, tinalakay ng mga opisyal ang pagpapalakas ng turismo sa Central Visayas, pagpapalitan ng mga pinakamahusay na programa sa pamamahala at pagbuo ng mga inisyatibang magpapalawak ng oportunidad sa negosyo, kultura at kabuhayan. Likewise, no, this is also beneficial to Cebu in a sense nga naatay mga destination nga wala na naa sa Bohol na wala sa Cebu, naa sa Cebu nga wala sa Bohol. So this is going to be a very cohesive partnership and beneficial to both provinces, no, nga magtinabangay sisterhood sa ingon ni Buo of Aris nga gateway ang Cebu. So this will foster our tourism industry once we work together. Ayon sa mga opisyal, ang mas matibay na ugnayan ng Bohol, San Juan City at Cebu ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa turismo, kalakalan, pamumuhunan at kabuhayan ng mga lokal na komunidad. In terms of commerce and economic power, our alliance creates an economic titan in Central Visayas. We are opening unrestricted channels for trade, MSME promotion, and shared infrastructure. Together, we will protect our food supply chain, bolster our local entrepreneurs, and ensure that our shared economic growth lifts up the micro-industries of both provinces. Sa pamamagitan ng partnership na ito, inaasahang mas mapapalawak ang merkado para sa mga lokal na produkto, mas mapapalakas ang mga maliliit na negosyo at mas mapagtitibay ang kooperasyon ng tatlong panig. Sa pagpapatibay ng ugnayan ng Bohol sa San Juan City at Cebu, inaasahang mas mapapalawak ang pagtutulungan sa iba't ibang larangan at mas maraming oportunidad ang mabubuksan para sa kapakinabangan ng kanilang mga mamamayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Aileen Navarro, SMNI News.